Okay, to start with, ang lesson natin ngayong umaga, is all about sets and its application. Okay, I read it. Speaking mathematically, sets and its applications. It is actually an introductory concepts of set theory. Actually, set theory is one major subject sa secondary education major in mathematics. Yung mga nagte-take up ng major mathematics sa secondary education, sa College of Education or CASED. Sa engineering naman, it is also one important subject when engineering students used to study more about probability, or statistics. Actually, connected ang subject na yan, na set theory. Sa atin naman, ang aaralin lang naman natin ay yung introduction lang naman ng set theory. Ang mathematics in the modern word subject kasi, mixed subject yan. Mix yung mga topics. Sa totoo lang, right after ng chapter 2, ang mga topics na aaralin natin are more about sequence. We have the Fibonacci sequence or Fibonacci series and the arithmetic progression and geometric progression. So that is actually our chapter 3. So maganda rin ang topic na yon. Yung chapter 4, I think data management. Data management ba siya? Hindi pa, hindi pa. Mathematics of finance. Yun yung paborito ninyo. We have the simple interest, simple discount, compound interest, depreciation, and annuity. Okay, so let us proceed to our lesson this morning. So let me start our lesson by reading this important quote or statement of a very good scientist. Sabi dito, the only source of knowledge is experience. The only source of knowledge is experience. I think this is very true. Kasi sa totoo lang, ang totoong source ng karunungan ay ang ating mga karanasan sa buhay. Ang ating mga karanasan sa buhay ay ang ating mga the best teacher. Okay? Actually, nauuna si God and then pangalawa ang mga experiences natin. Sila yung mga best teachers natin. Pinaka the best si God. Kaming mga guro ninyo at present and even your parents are just secondary. Laging nauuna ang Panginoon and then to follow yung ating mga karanasan. Mas matututo tayo ng marami sa buhay sa mga experiences natin. And I believe in that very much. Ang nagsabi niyan is no other than Albert Einstein. So nakakabilib si Albert Einstein, no? Hindi lang yung brainy siya, pero punong-puno din ng kagandahang asal. Yung puso niya, maganda rin. Only a life lived for others is a life worthwhile. Sa palagay ninyo, sinong nagbigay ng quote na yan? May idea ba kayo? Kung kanino galing yung mga words na yan? Actually, paborito ko to eh. Yung taong ito na laging nagbabahagi ng kanyang karunungan. Hanggang ngayon ay hindi makalimutan. Any idea? Okay? Sabi dito, ang buhay magkakaroon ng kabuluhan kung ito ay ibabahagi sa kapwa. Matuto tayong magbahagi ng mga blessings, mag-share ng mga talents,
na nagmumula talaga sa puso natin yung ginagawa natin. Doon magkakaroon ng kabuluhan ang ating buhay. Ang nagsabi niyan, Albert Einstein pa rin. So ito yung pinakapaborito kong personality sa mga scientist. Okay, so let's proceed. Ang subject natin this morning is more about sets. And to start with, allow me to read first the following. At the end of the chapter, the students would be able to. Ito yung ating mga objective na kailangang ma-meet this morning. Una, define and illustrate sets. Kailangan malaman natin ang kaulugan ng definition ng sets and at the same time, matuto tayong magbigay ng mga halimbawa, may paliwanag na natin kung ano ba ang ibig sabihin ng set at kung ano ba ang koneksyon nito sa ating buhay. Pangalawa, enumerate the different kinds of sets. Kailangan makabisado ninyo ang iba't ibang klase ng sets. And also, maintindihan din natin kung ano ba ang meaning ng bawat isa sa kanila at kung ano ba yung kaibaan ng bawat isa sa mga to at ano ba yung koneksyon ng bawat set, ng bawat kinds of set sa ibang mga sets. Importante kasing nakikita natin yung relation, okay, ng mga bagay-bagay na nakikita natin. Kailangan may connection. Perform operations on sets. Kailangan matutunan natin kung ano ba ang gamit ng bawat operations on sets na dinidiscuss natin. Ngayon, ang importante sa lahat diyan, kahit na naibigay ko na yung mga objective, ano ba ang koneksyon ng mga yan sa buhay natin? Bakit kailangan nating pag-aralan? Kailangan na magkaroon ng attachment sa mga pinag-aaralan natin, yung sarili natin. Nang sa gayon, lagi nating maalala yung ating mga pinag-aaralan. So, perform operations on sets. So, yan nga pala yung definition ng set. Okay? So, allow me to read again the definition of set. A set is a well-defined collection of distinct objects. It is simply known as a collection of objects that have something in common or follow a rule. The objects in the set are called its members or elements. So, ang tawag daw sa mga koleksyon natin na ibinigay natin as an example of a set were actually members or elements. At napakaraming halimbawa ng set na nakikita natin araw-araw. Kung mahilig tayo sa mga koleksyon, pwedeng halimbawa ang mga object na yon as an example of set, collection of distinct objects yan. Halimbawa, mahilig akong mangolekta ng sapatos. So, I already have my example now as set of shoes. Okay? Tuwing ating gabi, kung titingin ako sa impapawid, sa kalangitan, we have set of stars. Halimbawa yan ng sets. Set of jewelry, set of gadgets, set of appliances sa bahay, set of utensils, set of, ano pa ba? Set of dresses. O kaya pwede naman nating sabihin set of consonants sa alphabet natin. Maaari ding set of vowels. Hindi lang naman puro mga object na nakikita natin na naawakan. Pwede rin yung mga symbols. We can say set of symbols. Or mga figures, mga shapes, and so on and so forth. Napakarami. Sa ating mga tao, pwede nating sabihin
set of characteristics. Ano ba yung description natin? Ano ba yung pagkatao natin? Yung mga pag-uugali natin. So, maaari nating ibigay na example yon. And then all we have to do is just to enumerate all those characteristics that we have. Halimbawa, ang set of characteristic ng isang guy, ng isang lalaki, maaari ninyong ilista lahat ng pag-uugali niya, matalino, mabait, masunurin, and so on, so forth. Not only the good, but also the bad ones, yung mga characteristics ng lalaki. So, iba-iba yan. Napakarami nating halimbawa at hindi tayo maubusan. Okay? Magbigay ka nga ng halimbawa, Maricar. Sir, paulit po, sir. Yes, anak, ano? Ulit po, sir. Nagcha-choppy po kasi. Magbigay ka nga ng halimbawa ng set, anak. Set po ng clip. Okay, set of clips. Kyla Flores, give an example, anak. Pwede po kong paulit. Example ng sets. Halimbawa, set of, ano, anak? Choppy po. Okay, choppy. Okay, sandali lang, no? Halimbawa ng set, bigay uli ako ng halimbawa. Set of notebooks, set of ball pens, set of papers, and so on. Napakarami yan, no? Okay, why masibog? Bigay ka nga ng halimbawa, anak. Set of clothes po. Set of clothes. Okay, Kyla Flores, halimbawa, anak. Set of Kyla, books po. set of books. Jamaica, bigay ka nga ng halimbawa mo, anak. Ako po, set of albums. Set of albums. Okay, Deluxe, halimbawa, anak. Set of trees po. Okay, very good. And who else? Jamaica, halimbawa, anak. Set of bags. Set of bags. Okay. Napakarami niyan. Jaylen, sige anak, magbigay ka ng halimbawa mo. Set of candies, sir. Set of candies. Okay. Sibug Waima, tataas uli ng kamay. Set of cases, cellphone po. Okay. Maricris Alfonso. Set of lipstick. Okay. Maher. Set of balls po. Set of ball. Espinosa. Set of paper po, sir. Okay. Princess Camille. Set of animals po. Okay. Crisel Granada. Sets of makeup po. Set of makeup. Kyla Flores uli. Set of pencil po. Set of pencils. Okay, Jalen Rose. Sige, hanggang mamaya magbibigay tayo ng Set halimbawa. of Hindi shoes, tayo sir. mauubusan. Okay, tama? So, napakarami niyan. Hindi tayo maubusan ng halimbawa ng set. Anything that we see around us or that surround us is an example of a set. Okay? And even the clouds that we see in the sky, set of clouds. Okay, sa universe naman, we have the set of planets. And so on, so forth. Yung mga idea natin, set of ideas, hindi tayo maubusan ng halimbawa ng set. Now, as a continuation, may mga alituntunin tayong sinusundan regarding about sets. May mga convention tayo, may mga rule tayong sinusunod. Nang sa gayon, magkaroon ng direksyon yung mga ino-operate natin sa topic nating sets. And even into reality, hindi pwedeng ang tao walang sinusundan na batas. Kung hindi, kung walang batas, sigurado magkakaroon ng gulo sa mundo. Okay? Ganyan din, mathematically, sa mga numbers na na-encounter natin,
kung paano sila gamitin at i-apply sa buhay, meron din tayong mga laws na sinusundan. So napaka-importante talaga ng kaayusan. Okay? So list of conventions that are used with sets. Yung una sa lahat ito. Capital letters are used to denote sets. So kailangan ang mga alimbawa natin ng sets nagsisimula lahat sa malalaking titik. At ito yung mga alphabet na ginagamit natin sa ating araw-araw na pamumuhay, capital letters. Halimbawa na lang, no? Magbibigay ako ng halimbawa ng set. Set of vowels. But I will write it this way. Dahil vowels yan, magsisimula ako sa letter B, capital letter B. And this capital letter B used to denote or give an example set of vowels. Set B is equal to. Pwede kong isulat yung mga vowels na alam ko na may meron ng set of vowels. Kailangan kompleto. A, we have E, then I, O, and then U. As we can see now, our given example is denoted by a capital letter B. Ito kasi ang set B at ito yung kanyang mga members. Ito yung kanyang mga elements. As we can see here, all the elements that I wrote were enclosed by braces, the open and closed braces. And at the same time, all the elements na may meron ang set of vowel were actually separated by commas. Okay? For advancement, actually yung pagkakasulat ng halimbawa natin ng set dito, nakasulat sa isang pamamaraan na tinatawag nating tabular form or roster method. May dalawa kasi tayong pamamaraan ng pagsusulat o pagdidescribe ng halimbawa ng mga sets. Maliban doon sa statement. Kanina sabi ko set of vowels, set of consonant. Ang set of vowels, pwede nating isulat sa dalawang pamamaraan. Wherein mamaya may didiscuss ko yung dalawang yon. Actually, dalawa yun eh. The set builder form or the rule method at saka yung pangalawa na tinatawag nating tabular form or roster method. So ayan na yung set of vowels natin. Nakita natin, capital letters are used to denote sets. Pangalawa, lowercase letters are used to denote elements of a sets. Mga small letters ng ating alphabet, puro mga maliliit na titik ang allow lang na gamitin sa pagsusulat ng alimbawa ng sets. Katulad halimbawa ng set of vowel na aking sinulat ngayon, kung titingnan ninyo yung mga elements, yung mga titik nakasulat sa small letter A, E, I, O, and U. Okay? Kailangan yung mga elements nakasulat sa maliliit na titik. Kung letra ang pag-uusapan natin individually. Pero maaari din namang hindi yan laging small letters. Kasi sa loob, pwede ako magsulat ng mga objects, ng mga words, like triangle, rectangle, square, circle, and so on. Pwede rin namang mga symbols ang isulat ko as a member ng ating given example set. Okay, mamaya makikita pa ninyo yung ibang mga alimbawa natin. So lowercase letters are used to denote elements of a sets.